Isang barangay sa Santa Barbara, Pangasinan, Sawa na sa Nararanasang Pagbabaha Taon-Taon. Para po sa detalye, alamin natin sa video report ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Bagamat nakiayon na rin ang mga residente sa Riverside sa Sungkil, Santa Barbara, Pangasinan dahil sa matataas nilang kabahayan, pagod at sawa na rin naman sila sa pagbabang nararanasan taon-taon sa kanilang lugar. Makalipas ang ilang araw na pagulan bunsod ng bagyo at habagat, lagpas bewang na ang baha sa daan nila. Ayon kay Tatay Elpidio de la Cruz, taon-taon na raw itong nararanasan na ng ilan sa kanila pagkasilang pa lamang ay nadatnan ng ganong sitwasyon. Ang kanilang pamamaraan para makapaglabas-masok ay balsa na gawa sa kawayan. Bagamat may mga isinagawa ng road construction sa harapang bahagi ng sitio, ay sa dulong bahagi naman ito na iipon. Sa ngayon, patuloy na binabantayan ng MDRMO Santa Barbara ng Sinukalan River dahil sa patuloy na pagtaas ng nasabing ilog. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.